Construction workers sa Bugalyon, Pangasinan patay nang sumalpok ang minamanehong motorsiklo sa kuliglig. Angkas na anak sugatan. Narito ang report. Tumama ang ulo ng biktimang si Bernard Soriano, isang construction worker sa railings ng kasalubong na kuliglig sa Barangay Road ng San Francisco, Bugalyon, Pangasinan. Nabali rin ang paa nito sa lakas ng pagkakatilapon. Sakay ng motorsiklo ang biktima ng mangyaring aksidente. Dead on arrival sa paggamutan ng biktima dahil sa tindi ng sinapit nito. Ang angkas nitong anak sugatan din. Sa pag-iimbestiga namin, yung motorsiklo ay kinain niya yung daan ng pugpog. Nabulaga umano ang driver ng kuliglig sa pagdating ng motorsiklo. Kwento ni Ricardo, kagagaling lang nitong mag-ani ng palay. Nakita ko yung nakamotor, mabilis. Ginilid ko yung pugpog. Tapos bilang ka siya. Aminado ang ina ng biktima na nakiinom ang kanyang anak. Susunduin lang daw sana ni Soriano ang mga anak nito. Wala rin daw suot na helmet si Soriano. Kasi hapon yung nangyari, sa umaga parang kasayahan lang naman nila. Para bang nagpumilit siya. Sa huli, nagkaayos din ang magkabilang panig at nangako ang kaanak ng driver ng kuliglig na tutulong sa pagpapalibing sa biktima. Kailangan na kaunting pag-iingat upang sa ganun ay maiwasan yung ganitong pangyayari at magsuot sila ng helmet upang sa ganun ay maiwasan yung head injury.